naglalakad kasi yung kasama siya rin eh. Hindi ako na lang. Kasi nakabilog, di ba? Hindi na kaya rin pag kumita eh. Pipitik ko na testing niya. Lakas niya hapon eh. Ay, hindi ano. Kado yan, taling ko na babara, hindi na baklasin. Pakita ko na sa asawa ko. Na makita niya may bakod na to eh. So yan. Napasin niya ngayon yung ano eh. Ah? Pinapasin niya. Ang video. Eh, dami ko nga kaya hindi pwede pang ano yung mga upload. Kasi gagawa pa singawan yan eh. Ay na, okay na. Ito pala nano ni Mark to. Ilalim. Bigla na, kinakanan niya. Ilalim na. Ito pala, lalagyan din to yan. Oo, pag kapit-kapit na yan.